Maraming salamat sa magpasok, ma'am. Tambay lang. Sige, sige, tambay lang, no problem. Magano lang ako, update lang ako isang oras lang. Maraming salamat ha. Halo mga fans! Kumusta na kayo dyan? Ano, Mio? Ikaw yung inintay eh. Ha? Sige, sige ma'am, no problem. Tambay lang po ako, no problem. Patamsak na lang ha, patamsak. Walang tamsak. Ay, sabay mal. Sige lang. Oy, maraming salamat. Sama-sama tak muna mama. Maraming salamat. Nilay kasi po, maraming salamat ha. Oh, mega love shout out kay Ma'am Ira Vlog. Maraming salamat Ma'am Ira sa pagpasok ha. Maraming salamat. Update lang ako isang oras. Maraming salamat kay Ma'am Jindy Abirana, Harang Host. Maraming salamat. Ito Ma'am, ayos lang din po Ma'am. Humihinga pa. Kaya Ma'am Ira, kamusta na? Kunti na lang yata na ano malaki na yata yung double sa Ma'am Ira. Ang gwapo kong kaibigan, si Loloy, taga Mindanao, Ma'am Ira. Shout out sa mga taga Ma'am Ira, PSE. taga Mindanao din ito, Ma'am Ira. Shout out sa mga way ulab! Day ulab, uyab. Way uyab, yay, way uyab! I'm here, available. Maraming salamat kay Ay sa Sina. Tamsak-tamsak dyan ha. Daming alagad ha. Maraming salamat ha. Ay, sir, Sir Lime TV Vlogs. Maraming salamat sir. Huwag basta sir ha. Maraming salamat talaga. Ma'am Mayra, may Mindanao dito, 2. Ay, 3. Maraming salamat sa Sir Lime TV Vlogs sa pagpasok ha. Maraming salamat sa patamsak sir. Basketball yan sir. Oh, may basketball dito. May kasama ka, taga Mindanao. Hello! Pinakagwapo daw sa Mindanao eh. Ako! Ay, sa Sen, mega love shout out everyone, sabi niya. Saan po? Saan ka ulit? Surigao del Sur. Yung isa naman, taga Davao, taga Mati. Ay, samang ka! Alak! Ngano? Ito naman, itong kaibigan ko, Bisaya daw, pinakagwapo daw sa Saliti. How are you? Pinakagwapo sa Saliti daw to. Ayusa kisama, sino yan si Ayisa Zahi.
Mm. Hello, hi sa Zahi. Glenn, Peñareda, shout out, baby! Tanaw sa kumatanong mo to. Dito ka muna, masama mo na. Ang mga tanong ba? Tambay lang. Ay, masama. Tambay lang mga boy, wajiling out din mga boy, boring na kayo, kapoy na si Glingko, kapoy na si Katulog, kaon na, natanan. Mao na ko ingon nyo, mga abroad manggali mo, think before you click. Diba? Like, Dodong, Bisaya. Aysin, musta? Sana all gwapo. Maraming salamat ha, Sir Lime TV. Maraming salamat sa pagpasok, sir ha. Kay Ma'am Ira Vlog, maraming salamat, ma'am. Update lang po ako. Kahit isang oras lang, pwede na. Kaya ay banin nyo, sige tulog ka na. Walang magawa eh. Yan talaga trabaho namin dito eh. Walang anuman, sir. Maraming salamat, ma'am ha. Sige. Thank you talaga. Saan po kayo? Dito kami sa Saudi, ma'am. Ayos sa Siem. Ako naman, tamad na ako mag-YT. Ano, nakakatamad niya. Hindi pa nga ako nakaabot ng $10. Tapos babawasan, mga 9, malapit na mag $10. 9, ano na. Tapos nabawasan ulit. Nang kasing YT ito. Dito ako sa, ano ma'am, sa Al Madina, KSA. Ayaw po ma'am, saan po kayo? Naku, may bat pang oo nga, may bat pa eh. Ha, kaloka sir. May bat pa eh. Wala, pa tayo magawa nito. Saan ka sa Jeddah? Diyan ako dati sana isa. Sa Hira Sabain. Hira Sabain. Riyadh ka po, host. Hindi, ma'am, dito ako, Ma'am Ira, dito ako sa Al Madina. Malayo ito sa Riyadh. Gagaling ko lang ng Riyadh eh. Al Salima. Malapit lang diyan doon, Jeddah. Sa Hira. Malayo kayo sa Balad, ma'am, no? Al Balad. Malayo, medyo malayo. Malayo yung ano ma'am, yung Ira, yung Riyadh to Al Madina, ano? 10 o 12 oras yata. May nandun yung minoffice namin ma'am, isa sa ano eh, sa Jeddah. Sa ano? Hira Sabain. Yung minoffice namin. Malapit kami sa Sarawat. Ay, malapit eh. Malapit lang din yun sa Sarawat. Mga siguro sa amin, mga 10 minutes siguro pag kotse. Talad! Kape muna kayo ba? Ayos sa Sien. Tingnan ko yung ano mo, FB. Ano ko ma'am, mechanic. Bus mechanic ako. Mekaniko ng bus ba? Wala eh. Ano na lang na ano ah. Dapat po kayo ng bahay niyo ma'am Shane para madikitan po kayo ng ating mga kasama dyan oh. Milay. Milay Kasipong. Okay. May goma yan. Milay Kasipong. Ayan po, nagawa po si Sir Lime TV ng kanyang ano, ng bahay po. Lablabin na po natin. Ayan po, magbigay na po tayo ng ano, magmahalan na po tayo dyan mga kaibigan. Si Sir Lime TV ma'am, ay sa Siem, baka hindi mo pakadikit ma'am. Milay Kasipong. Si Sir Lime TV po, mabait po ng kaibigan po yan ma'am. Matulungin na kaibigan.
Saka si Ma'am Ira Vlog. Pulpak Lime TV Vlogs. Naglulukuhan pa kayong dalawa dyan, ah. Dan Lime, dikit kalimbang, di na ako nag-iwan ng bakas. Bakit di ka nag-iwan? Iwan ka dapat, ma'am. Ay, tama, ano to eh. Ano lang yan, ano, ng ninja. Ako 40 minutes pa. Tagal pa ng isang oras. Nakakatawa ng bilis, ah. Maraming salamat sa 9 million na nakatambay dyan. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Team Sisid, maraming salamat. Hindi ako pwede simin, igala, baka papaluin na naman ni Lolo. Nasubrahan na ba ma'am sa kadidikit? Bakit hindi ka na makaano ma'am, makababa? Makaano tawag yan? Makadikit? Milay Kasipong. Mamaya man, madalawin yung bahay mo. Okay lang sana kung banana ang ilagas, WH pang bawasan. Ito tingnan ko yung bahay niyo kung ayos siya. Malaki na pala bahay mo, mama. Milay Kasipong, malaki na bahay mo, oh. WS lang din pala inaabol mo, ma'am. Ilan na lang kulang mo sa WS, ma'am? Ayos sa Sien Kasipong. Ilan pa kulang mo sa na WH, ma'am? Ah, 1K. Ah. Sige, bisitahin ko mamaya bahay mo. Maraming salamat, Ma'am Ira Vlog, sa pabili-bili yan. Ito si Ma'am Ira, ano na lang din to. WH din hinabol ni Ma'am Ira. Konti na lang yan. 1,000 na lang, madali na lang yan. Yan, si Ma'am Ira, magdikita ng dalawa ni Ma'am Ira. Double list din yan, kulang ni Ma'am Ira. Oh, kay Ma'am Ira siguro mga 2,000 na, double list yan. Yan. Magdikita kayong dalawa para ano. How to mix shabu-shabu with Prince. Shabu-shabu restaurant lang. Hindi ako pinapalive ni YouTube, ha. Bakit? Hindi ka pa naka-live? Ako naman pwede ako mag-live. Kompleto lahat kaso tamad ako. Ayos naman yung mga content mo, mga ayisa. Wala ka pang live, ah? Meron. Meron naman. Haba ng mga live mo, 3 oras yung live mo, eh. Baka may nagawa ka na bawal. Everyone, please connect kay Sir Lime TV, mga kaibigan. Pinalo ako ni Lolo, ha. Nagalit sa akin.
Bakit nagalit sa'yo? Ano ba pinanggagawa mo? Ginang Kos, kain mo na. Sige, Sir Lime. Maraming salamat, Sir Lime TV, ha, sa pagpasok. Sige, Ma'am Ayisa, bibisitahin mo may bahay mo. Okay, Ma'am Ira. Kapag laro kahit konti ng playlist. Patok na ni pang negosyo, nilay kasi po. One time lang yung nagilis. Ako may umakyat sa akin na bata. Nag-co-host sa akin. Ayun, delete ni Lolo. Tapos di na ako makapag-live simula nun. Ganun pala yun. Pag may bata. Wala no, pag may bata, bawal pala no. Bawal talaga pag bata, sabi ni Ma'am Ira. Ikaw, Ma'am Ira, ilan ang kulang mo, Ma'am Ira? Double is, Ma'am Ira. Yun lang din alam ko, 3 months lang, pero hindi eh. Di ko alam, wala naman ako strike kahit isa. Yan ang ulit ko, mag-2K pa lang. Sige. Makatulong kahit pag-konti-konti lang mamaya. Mag-play ako mamaya sa inyo ni Ma'am Ayesa Shin. Mag-6 months na ako, hindi na ka-live. Bakit? Loko to si Lolo ah. Buti hindi na binura yung ano mo no. Yung tag yun? Yung channel mo no. Sayang yung banana, mahirap pa na yung banana. Kaya pero pag may bata, papaluin ka ni Lolo. Pero 3 months lang man yan. Grabe, 6 months kay Ma'am eh. Loko talaga si Lolo. Dapat mag-live kayo sarili mo na lang para walang umakyat ba. Direct sa YouTube. Maganda rin sana pag may umakyat kung kung matatanda na, pero pag may bata, mahirap rin. Wala naman ako strike kahit isa eh, di ba? Pag 3 times nakaburahin eh, kahit isa walang strike nakalagay, kaya nagpataka ako. Loko. Sige lang, mag-ano rin yan si Lolo, maawa rin yan si Lolo sa'yo, Ma'am. Continue lang. Maraming salamat sa pagpasok nyo ha, Ma'am Aisha, at saka si Ma'am Ira Vlog, kay Sir Line, at saka kay Ma'am Jen dyan, pabidi-bidi, maraming salamat sa inyo ha. Pagpasok nyo. Ano pala sabi ni Lolo na message sa'yo? Maawa rin yan si Lolo sa'yo, Ma'am Aisha. Sayang din yan, kikita din sa sa'yo. Wala pa kasi amo ko kaya nakapasok ha. Bakit yung iba mayroon, pwede naman yung iba nagla-live naman ng mga bata, bakit? Yung iba di ba nag-ano rin, naka-live din naman yung mga bata. Hindi naman napapalo ah. Maka-LS ka rin yan soon. Ano na yung kape ko? Malamig na.
Bawal talaga ang bata, host. Oh, pag mid for kids pwede. Ah, pwede. Dodong? Mm. May napanood ako na same situation sa akin, saka siya nakabalik live nung namuni na channel niya. Ah, ganun pala yun. Ay, kailangan, ay, hindi ka na maka-live. Ano na lang pala, mag-download ka na, mag-upload ka na, mag-upload pala lagi. Dapat dinilit mong live mo na yun, Sisi Ayesa. Oo, dapat. Oh, ganun dapat, no? Malalaman ko yan pag namuni ako, ha? 1,000 lang naman eh. Hindi mo na dinilit yung live mo na yun. Oh, dapat tiniray mong dinilit yun, ma'am. O kaya, ayan, ma'am, pinaribate. Baka yun lang naman dahilan niya. At saka baka yun din ang dahilan na hindi ka mamuni pag sakali na ano, baka sagabal din sa'yo yun. Delete ni Lolo ang live na yun. Ah, habang nang live pa ako, nagtaka na lang ako, biglang nag-blackout ako. Automatic pala. Oo, mali. Kalating oras pa to. Ah, oo, yung kamag-anak ko, still ban pa rin siya, money na siya now. Kagaya din sa nangyari sa sa'yo, bata ang dahilan. Ah, bata talaga, no? Ano pala yun? Kailangan talaga walang bata pag mag-live. Baka may ginagawa kayo dyan, mga kaibigan ko, ha? Ano lang kayo, trabaho lang kayo, ha? Baka may trabaho pa kayo dyan. Sana nga makabalik ako sa pagla-live pag namuni na. Sige, ma'am, ano, mamaya mag-play ako. Kaya ni Ma'am Ira para makatulong kahit pa paano ba. Oh, si Sis Mayla channel host. Bago lang yun siya namuni pero di siya makailis dahil sa anak niya nag-live. Ah, ganun pala yun. Anak niya nag-live. Wala kasi amo ko kaya dot muna ako. Ganoon naman talaga tayo mga Pinay, hanggat may oras, dot. Dot lang ng dot hanggat may panahon. Madilim na dito eh. Oh, kilala mo yun, no? Si Mayla. Oh, na-print ko na rin yan, si Mamayla. Kalimutan. Oh, print ko na yan, Mayla. May nanta rin ako. Tagal ko na dito, wala pa akong kalating oras. Samantalang sa iba, pag nanonood ako ng live nila, ang bilis, 3 oras na. Di mo mula yan. Para pag ako, tagal. Ninja pa itong... Oh, Ninja yan, ma'am. Yung, ano na, pangalan niya. Ninja na yan, ma'am. Milay Kasipong yung Mamayra, yung ano niya, yung totoo niya. Milay Kasipong. Ninja ito yung gamit niya, yung Shin. Ayos sa Shin. Ayan, may binaba na sa kanina Mamayra sa taas, oh. Magkasama sila ni Sir Lime TV. Kanina pa kayo, hindi pa kayo nagdikita ng dalawa. Kwentuhan. Madilim talaga dito sa akin, guys, walang ilaw.
Anday lang ako akong ilaw. Wala pala akong ilaw. Timbaho ka ba? Hi everyone, please connect. Sabi ni Sir Lime TV, maraming salamat Sir Lime TV sa pag stay mo dyan. Maraming salamat talaga sir. Nagkadiktata tayo eh. Timbaho ka ba? Timbaho. Ano man? Dapat timbango, hindi timbaho. Gaming ka rin pa, Sisi. Magparehas kayo mahilig sa game. Ay, hindi pa, sorry. Timba. Sim lang tayo ha. Mga gamers. Wala talaga akong hilig sa laro. Ako yung mga basketball, mga ganyan. Pero yung mga sa game sa cellphone, wala talaga. Wala akong kalam-alam dyan. Oo. Nung tambay ako nung hindi pa pwede mag-flight. Diyan ako na addict sir sa games kaya walang nakaka-istorbo sa akin na tumatawag host kasi nalag-out ko messenger ko dahil lang sa games. Baka mabubuang ka ma'am kagaya rin itong kasama ko dito sa nabubuang na sa games. Pag tumawag yung asawa niya, pinapagalitan niya. Istorbo daw. Yung kami ni Yam. Ganun din si Ma'am Yam. Wala talagang hilig dyan sa games na yan. Buti pa nanonood ako ng movie dyan kaysa maglaro ako. Ano ba tong oras ito? Ba't ang bagal? Maraming salamat sa 10 milyon na nakatambay. Maraming salamat yan. Lagot ako talaga ng messenger para pag-games ako kaya di pwede na magka-boyfriend kasi baka mamatay. Ay, si Ma'am Alnis Channel, maraming salamat Ma'am Alnis Channel sa pagpasok mo. Ito po mga bagong kaibigan natin, si Ma'am Alnis Channel mga kaibigan. Ma'am Alnis, magbaba ka ng bahay mo Ma'am Alnis. Ay mga kaibigan tayo dito, si Ma'am Ira Vlog, si Ma'am Ayesha Shin, saka si Sir Lime TV, si Ma'am Jindy, nakatambay po sila dyan ma'am. Magbaba ka po ng bahay mo ma'am. Alnis Channel, maraming salamat talaga. Hindi na ako nakapaglaro simula nung andito ako busy. Oy, si Boss Markups Vlog, buddy, ikaw naman ang awayin mamaya, nanood si Toto.
ko naman sinabi pangalan ba di ah, kung sino ah. Ikaw nagbanggit ka dyan ah. Maraming salamat kay Boss Marcaps Vlog. Ayan po, Boss Marcaps, magbaba ka ng bahay mo para madikitan ka oh. Dito mga kasama natin oh. Mga kaibigan natin, mga mababait ito. Magbaba lang po kayo ng bahay niyo mga kaibigan para magkapagdikitan po tayo. Huwag na magbiit, di kaya paglaban yan. Sa games na lang at least pwedeng lumaban. Ayan po si Ma'am Alnis Channel mga kaibigan. No? Dikitan po natin. Kagrupo to si Ma'am Alnis sa ano? Sa Watch to Watch. Si Ma'am Alnis. Kasama ko yan. Grupo ko yan. Mabait po yan si Ma'am Alnis. Sige Ma'am Alnis. Maraming salamat ha sa ano. Kahit busy po kayo. Nakabigay po kayo ng time sa LS ko. Maraming salamat ha. Huwag lang mag-boyfriend, mag-games na lang. Miga love shout out sa lahat, sabi ni Ma'am Ayusin. Ayan po, Ma'am Ayusa, dikitan po natin si Ma'am Alnis. Ma'am Ira, dahil si Ma'am Alnis, Ma'am Ira, dikitan po natin. Makakatulong din po yan. Madagdagan ng banana at saka WHR natin. Dikitan po natin, lablabin po si Ma'am Alnis. Maraming salamat sa 10 million na nakatambay sa bahay ni Host. Maraming salamat. Sa games talaga no, mga kabuwang. Marami nang nabubuwang yan sa games. Laro ng laro, hindi na kumakain. Kulang sa tulog. Kulang sa kain. Mababaliw ka talaga dyan pag hindi mo kaya kontrolin. Oy, andito si Ma'am Yam Ironico. Maraming salamat Ma'am Yam Ironico ha. Dito po yung kaibigan kong si Ma'am Yam Ironico. Mabait po ito. Nagbibigay po ito ng WH. Sa hindi pa po nakadikit kay Ma'am Yam Ironico, lablabin po natin to mga kaibigan. Hindi po kayo magsisisi pag nadikitan nyo to si Ma'am Yam Ironico. Ma'am Alnis, ito po si Ma'am Yam Ironico. Dikitan po natin to. Si Ma'am Aisa Shin, dikitan po natin si Ma'am Yam. Mabait po yan, ma'am. Bibigay po ng WH pag pumunta ka sa sa LS niya. Matulungin po to sa WH si Ma'am Yam kasi yung computer niya, dalawa ba? Ayan po, Ma'am Alnis, dan na po si Ma'am Ayisa Shin. Yung po niyan, sa pambansang ayan pa Ma'am Ayisa Shin, si Ma'am Yam Ironico. Huwag mo akong booking si Ricky ha. Totoo naman ma'am eh. Ayan Ma'am Ayisa Shin, dikitan mo si Ma'am Yam Ironico, Ma'am Ayisa Shin. Si Milay Kasipong po Ma'am Yam, yung niyan, totoong YT kaso ginagamit niya lang yung ninja niya kasi napalo sa ni Lolo. Hindi sa makapag-live. Dikitan mo yan Ma'am Ayisa Shin, si Ma'am Yam Ironico. Tapos pag makapunta ka sa ilis niyan Ma'am Shin, sigurado may bonus ka na WH. Ayan po, tamsakan po natin yung premier ni Ma'am Yam at padikit po sa hindi po nakadikit. Ayan po Ma'am Ayusin yung bahay ni ni Ma'am Yam. Tamsakan mo ang premier niya saka dikitan mo kalimwit full pack ba para mabalikan ka. Sino hindi makalive boss? Ayan ma'am, si Ayisa Shin ma'am. Hindi sa makalive. Milay Kasipong po yung main niya. Sinipa sa Lolo kasi yung yung bata, may nag-live siya, may bata na na pumasok sa live niya kaya
sinipa sa na ano, palo ni lolo ba. Kaya hindi siya makapag-glide. Mataas na yung ano niya, ma'am. 1.6 na yung ano niya, yung banana niya. Yung WH niya kulang pa daw ng ano, 1,000. Mili kasi ipong po yung ano niyan, yung YTC niya. Pagka-BIOS, nag-ilis ako, hindi ka pumunta, dami tao. 30 na tao at premier ko kahapon, hindi mo nakita premier. Nandun ako sa premier mo kaya Ma'am Yam. Nandun ako sa premier mo ah. Yung sa ilis lang kagabi, hindi ako nagpunta na tulog, maaga ko tulog. Dami mong tao nga eh. Sa ano eh, sa premier eh. Grabe. Sabi ko grabe si Ma'am Yam, ang daming tao. Hindi mo ba ako nakita? Nagpasalamat ka pa nga sa akin. Nagpasalamat ka pa nga sa akin eh. Sabi mo, salamat. Doon pa ako, una pa ako nag-ano doon, nabumba. Oh, alam mo, nakalimutan mo na. Sa ilis mo lang ako hindi nakapunta kasi natulog kong maaga. Nakita ko lang kayo ng maaga. Oh, diba? Andun ako. Hindi mo na ako makita eh. Sa ilis lang kagabi, hindi ako nakapunta na maaga ko lang natulog, ma'am. Nakita ko lang kaninang maaga eh. May ano sa ano, may chat ka. Ayan, Ma'am Yam, si ano, Ma'am Aisha Sin. Dan daw. Si Milay kasi pong po Ma'am Yam, yung ano niyan, na real YTC name niya kasi napalo ni Lolo yan. Narang ako, may guard ka host. Maraming salamat sa parang-harang mo, Ma'am Aisha. Oh, busog ko. Aisha Sin, maraming salamat sa parang-harang mo. Tagal talaga, Ma'am Yam. Ba't kayo, Ma'am Yam, mag-ilis, Ma'am Yam? Ang bilis nung ano, tapos na 3 oras na kayo. Samantalang ako, kanina pa ako dito, wala pa akong sa oras. 40 minutes pa lang. Dan harang again. Maraming salamat, Ma'am Yam, ha. Bata pa ako mag-ilis, ang tagal talaga. Padikit sa asawa ko. Ayan na, Ma'am Aisin. Yung binaba ko ulit ni Ma'am Yam. Ano po yan? Asawa niya po yan. Ma'am Aisin. Dikitan mo, Ma'am. Si Sir Kokos Gaming. Asawa ni Ma'am Yam Ironico. Magbibigay din po yun, Ma'am, ng ano, Ma'am, WH. Si ano, Sir Coco, mag-asawa sila, Ma'am. Marami silang computer eh. Ayan, no, bibigyan ko pa ng bunana marami. Sien Tangaw. Ay, ikaw rin to, Ma'am, no? Sien Tangaw. Maraming salamat sa paharang-harang niyo dyan, ha? Ma'am Sien Tangaw. Ma'am Ayesen, di kita po yun, no? Si binaba ni Ma'am Yam na, no? Nabibigay din po yun, ano, ng WH, si Sir Kokos Gaming, Ma'am Ayesen. Marami silang computer, eh. Mag-asawa sila ni Ma'am Yam. Si Era pala yan, yung si Sin Tanggaw. Maraming salamat, Ma'am Ira. Akala ko si may Sin kasi parehas. Akala ko si Ma'am Sin. Nandiyan kita natin para ano, magiging blue. Ayan. Tapos wala ka pa email galing kay Lolo? Wala, Ma'am. Bakit? Anong klaseng email? Ma'am, wala man naman, hindi pa naman ako nag-abot ng $10 eh. Wala pa naman ako na-receive na ano, Ma'am, na email. Binawasan pa nga yung imbes na 9, ano na ako eh, 9.60. Binawasan ng ano, $1, nagiging 8 na naman, balik na naman. Paano tayo makaipon ito ng salapi kung bawasan ni Lolo?
Dan ma'am, host, dan ma'am, Yam, athletic pala sa ma'am. Gamers. Ayusin, ilan na lang kulang mo? Ayan oh, ma'am, ayusin na. Natanong ka ni ma'am. Oh, mayroong email tax. Mayroon na ano, ma'am, nabasa ko doon sa ano. May tax. Mayroon ko na ano. Oh, may tax. Mayroon yan, nabasa ko doon. Loko yun 1K pa ma'am Yam. 1K na lang kulang ma'am ni ano ni Ma'am Ay sa Shin. Mamaya nga magbisita ko sa bahay niya para kay ano, tsaka kay Ma'am Ira Vlog. Ito po si Ma'am ano, Alnis Channel Yam Dan Paul support. Ayan ma'am Yam oh, si Ma'am Alnis ma'am Yam. Nabait na kaibigan niya ng Ma'am Yam. Kaibigan ko yan sa ano, sa WA, sa Watch to Watch. Sumusobra na si Lolo. ano gagawin natin kay Lolo? Mag-apply ka para hindi ka bawasan. Tapos na ako, approve na ako. Paano mag-apply, Ma'am Yam? Hindi ko marunong eh. Dobling kita ni Lolo eh. Gusto kainin ni Lolo lahat. Ayan po. Oh, ayan, mag-PM na kayo kay Ma'am Yam, meron niko. Ma'am Ayelsen. May yung ano ka kay ano, Ma'am Yam, meron niko, FB page niya. Ayan oh. Mabait talaga ito si Ma'am mo. Ma'am Ayelsen, sabi ko sa iyo, mabait ito si Ma'am Yam eh. Sige Ma'am Yam, turo mo mamaya Ma'am Yam paano ma-exempted sa tax. I-PM mo na Ma'am Ayelsen si Ma'am ano, Yam. Yan po yung FB page niya oh. Yam Eronico. Sige Ma'am Yam. Maganda yun Ma'am Yam para matutunan natin kung paano ano sa tax. Dan ako naulang. Oh, galing Galing ni Ma'am Yam Maraming salamat sa pagpunta nyo sa ano ko sa LS ko mga kaibigan. Kay Ma'am Alnis, maraming salamat Mama. Kahit busy po kayo, nakapasok po kayo. Kay Ma'am Ira, kanina pa po yan siya. Simula sa pool, hindi ako iniwan. Sa kay Ma'am Ayesasien. Nilay Kasipong, maraming salamat. Ang tagal po oh. 13 minutes pa. Pag isang oras. Yung mga sikat na sana yung kukunan niya ng tax. Oo, dapat yung malalaki dapat no? Dapat yung malalaki. Yung mga malalaki dapat yung sahod, yung bawasan niya ng tax, yung tayong, wala pa nga tayong sahod, tapos bawasan agad ng tax. Anong grabe naman si Lolo. Ayan oh, hindi kita maya, sabi ni Mama. Yan. Kulang rin ako Ma'am nang nabulya si play mo rin ako Ma'am. Sino ni Ma'am Yam, ano na lang kulang niya? 30. 30 na lang kulang ni Ma'am Yam. Okay, sir host. Ang bait talaga ito si Ma'am Yam. Grabe Ma'am Yam, bilit ikaw lang talaga malakas Ma'am Yam sa Team Sisid Premier mo, so mga 60, higit. Sino yan no? Sino Ma'am Shin? Yung kaibigan ko na isa, si Nolimario Carissa. 30 na lang kulang niya na WH.
Naka, naka-play kayo lahat, mga team sisid sa akin. Send ko sa GC. GC, di mo nakita. Hindi ko nakita, ma'am. Yung kaibigan ko po yan, ma'am Shin, si ano, Noli Mario Carissa, kaibigan namin nila, ma'am Yam yan. Son Sir Ricky, 100 plus na yan ta. Wow. Si Ma'am Yam lang talaga malakas sa team sisid ba. I-play natin, konti na lang pala eh. Oh, ayan, mabait din si Ma'am Shin ah. Sige, sige. May play ko ulit si Nolimar, oh. Oh, andito yung kaibigan natin isa, si Ma'am Emily the Virgin. Maraming salamat, Ma'am Emily the Virgin ah. Ayan, Ma'am Shin, ay Shin, si Ma'am ano, Emily the Virgin. Kaibigan namin po 'yan sa Team Sisid. Likitan mo 'yan, Ma'am. Ma'am Shin. Mga mababait yung mga kaibigan ko dito, yung mga nagbibigay ng mga WH. Noli Mario Carissa, yung pangalan niya. Ayan po, oh. Ayan yung nano ni Ma'am Yam. Dikitan mo yan, Noli Mario Carissa. Sabihin mo lang, kaibigan mo kami. Didikit yan. Buti na lang guys, may data ako, sabi ni Ma'am Emily the Virgin. Maraming salamat, Ma'am Emily the Virgin. Sige, Ma'am, nice channel, Ma'am. Maraming salamat sa pagpunta mo, Ma'am Elnis, Alnis channel, maraming salamat, Hayaan mong kuha niya yan, sabi ni Ma'am Yam. Maraming salamat talaga sa tulong sa kaibigan natin, kay Noli Mario Carissa. Bigay love shout out, Ma'am Emily the Virgin, sabi ni Ma'am Ayasin. Magdigitan lang po kayo dyan, Bigay love shout out, Sis Emily, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Sige, add ko siya. Makatulong kahit konti, magtulungan lang tayo mga kaibigan para lahat tayo pa, angat pa. Mamaya balikan ko dumikit sa akin, makita nyo balik ko. Ayan, si Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat, Ma'am Yam, sa pagpasok mo. Kay Ma'am Emily the Virgin, maraming salamat. Kahit busy po kayo, nandito pa rin po kayo. Kay Ma'am Ira Vlog, maraming salamat. Wow, ang laki naman yan. Sasahurin na yan. Sasahurin na natin yan, Ma'am Yam. Ilan na rin? 8 pa lang yung reveal nyo ko. Nakakahiya. 8. Wow. Ilang buwan na may isang buwan na ba ako? Wala pa. Mag-isang buwan na kayo itong 14. Namuni, 8 pa lang. Okay. Ang tagal din. Ewan ko bakit ganun. Mag-10 na sana kaso na ano pa eh. Bihira naman kasi ako nag-upload saka tagin. Wag LS. Ang tagal naman ng 10. May ipon din yan. Tagal naman sa Ricky ngayon niya eh. Mag-live ako araw-araw kahit lang. Isang oras lang para Malaki kasi pag live. Lalo na pag may nagpalipad. Member yan, lalaki. Sasahod na ako. Buti na si Ma'am Yam, sahod na. Wala pin. Kailan nang darating pin mo, Ma'am Yam? Buti na si Ma'am Yam, may sasahod itong Gismil na. Tagal pa ako. Hindi pa nga nakakuha ng pin eh.
Sana all makasahod na. Iwan host, kailan? Pag naka-live ba, may makukuha na dollar or pag may magpalipad lang? May makukuha ka rin, ma'am, kahit walang magpalipad. May makukuha ka, mga point na lang. Pero pag may palipad, okay. Tsaka yung member. Naka-request na ako ulit. Meron pa ako, basa ako second employer, maawa kayo, tabang langit, may bisita pa. Sige, Ma'am Emily, ano ka lang dyan, Ma'am Emily? Work lang dyan, Ma'am Emily. Maraming salamat, Ma'am Emily, sa pagpasok. Meron sa live, centavos. Oo nga, centavos. Nakakuha ka ng mga 0.70, pwede na yan. Siya ba yung sa Sunday service? Ma'am, Sir Nalimar, pastor po yan. Yung kulay pula yung ano niya, kulay pula yung ang tawag yan. Picture niya. Yan. Yes, ay siya. Yung feeling na mag-risk ka kasi taas na sa work at bigla naman ako kinuha ng amo ko. Pangalawa, wala ba tayo mag-waiting ito? Ngayon talaga, Ma'am Emily the Virgin. Taste lang tayo, Ma'am. Para sa ating mga pamilya ba. Pastor kasi yan. Ang tax, atimanan ninyo. Naka-apply ka na rin ba, Ma'am Emily the Virgin, sa tax? Liol ko siya. Yan. Maraming salamat, Ma'am Ayusin, sa pagtulong mo sa kaibigan namin. Magiging kaibigan mo na rin po yan. Si Sir Nolimario Carissa. Ilonggo yan. Ilonggo. Bisayang Ilonggo din yan. Parehas kami. Bisayang Ilonggo. Dan ako, Sis Emily, sa tax approved na akin. Paano ba yan? Sige, Ma'am Yama. Turuan mo kayo, Ma'am Yama, para hindi maubos, mamukbang yung tax. Yung konti nang alam, mukbangin pa. Loko to si Lodo 5 minutes lang ako at malapit na rin ang matapos. Konting test na naman, kaibigan. Tax. Dapat ko kunan niya yung mga sikat na sikat. Sina Ibana. Bigyan lang ako, host, dumating ng Camila. Sige, ma'am, no problem. Ano na lang ako, ma'am? 5 minutes na lang din ako. Saka ko mag-end na rin. Sayang, wala palipad. Malapit na rin yung cost. Automatic yan. Maraming salamat, Ma'am Yama. Tagal pa ako mag-isang buwan, Ma'am, 4 pa. 16 pa ulit ako mag-isang buwan. Na lang pala? 10 na pala. 6 days na lang. Tamad kasi ako mag-LS. Tamad din ako. Wala naman kasi makuhaan dito ng mag-upload. Buti doon sa probinsya eh. Kahit magtanim-tanim ka lang doon, pwede mo na i-upload eh. Si Ma'am Wing. Maraming salamat, Ma'am Wing, Miss Wing. Maraming salamat sa pagpunta mo, Ma'am Wing. Kahit busy po kayo. Kahit ano oras dyan sa atin, pangtulog na lang yan sa sa HK. Nakapasok pa rin po kayo. Maraming salamat, Ma'am Wing, Kay Ma'am Ira Vlog, maraming salamat. Ma'am Ira sa pag BG mo dyan. Saka kay Linsibol TV, maraming salamat sa pagpasok. Magbaba lang po kayo ng ng bahay nyo, mga kaibigan, para madikitan po tayo ng mga dito. Linsibol TV. At 3 minutes lang po at ako'y magpaalam na rin. Ayan po, tamsakan po natin ang premiere ni Ma'am Linsibol TV. Ayan, para i-screenshot ko na to para mamaya mapuntahan ko rin to si Ma'am Linsibol TV. Puntahan po kita mamaya, Ma'am Linsibol TV.
Saka ito po si Ma'am Miss Abril Kambal. Si ano po yan, Miss Swing Channel po yan mga kaibigan. Dikitan po natin sa hindi pa po nakadikit. Ay Miss Swing Channel. Magdikitan lang po tayo mga kaibigan. Sa hindi pa po magkadikit dyan, magdikitan po. Ano na lang ako, 2 minutes na lang mga kaibigan, ako'y magpaalam na rin. Maraming salamat talaga sa inyo mga kaibigan sa pagpasok nyo. Ma'am Lencipol TV, bibisitahin po kita mamaya. Pagkatapos ko LS. Dance Swing, ayan, sabi ni Ma'am Yam. Mamaya, ay bukas pa naman yan Ma'am Wing, di ba? Premiere mo. Tamsakan natin yan. Ayan po, kay Ma'am Yam Eronico na premiere. Magtamsakan lang po tayo ng premiere natin, mga kaibigan. Magbalikan tayo ng tamsak. Para magtulungan po tayo. Parang again, maraming salamat Ma'am Yam sa parang harang mo dyan. Ano na lang Ma'am Yam? 1 minuto na lang, ako'y magpaalam Maraming salamat sa pagpasok nyo. Maraming salamat Ma'am Yam Eronico. Kay Ma'am Wing, maraming salamat sa pagpasok Ma'am Wing. Kay Lencipol TV, maraming salamat. Kay Ma'am Ira Vlog, maraming salamat Sa Ma'am Ira Vlog, hindi mo iniwan hanggang natapos. Maraming salamat Kay Ma'am Emily the Virgin, maraming salamat sa pagpasok mo. Kay Ma'am Jinli Abiharo, nakatambay lang dyan. Maraming salamat Ma'am Jinli Kahit busy po kayo, bisita pa rin po kayo sa bahay ko. Maraming salamat. Kay Ma'am Ayusin, maraming salamat sa pagpasok mo. Kay Sir Lime TV, maraming salamat Sir Lime TV. Kay Ma'am Alnis Channel, maraming salamat. Mga guys, ako'y magpaalam na sa inyo. Naka-1 oras na rin po ako. Maraming salamat sa inyo sa pagpunta nyo sa aking premiere. Maraming salamat sa inyo. Uy, nagpalipad si Ma'am Ira Vlog. Maraming salamat Paid na sana ako Ma'am Ira Vlog Maraming salamat kay Ma'am Ira Vlog. Maraming salamat. Ako'y magpaalam na Ma'am. Maraming salamat mamaya Ma'am, bibisitahin ko pong bahay mo Ma'am Ira Vlog. Maraming salamat. Sir, padala sa end mo. Maraming salamat mga kaibigan. Ingat po tayo sa ating work ngayon. God bless po sa atin lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong lahat, kaibigan.